Ayaw naman magpakita ng ano. Mayon volcano. Ang daming clouds. Chilies. Pag dito no, tahimik. Tapos mahangin pa. Yan no. Tabi-tabi po. Oo nga, tilapia nga. Pag ikaw nahulog, di kita re-rest. Diba? Alam mo. Ang daming tilapia sa ano. Kulit talaga. Kadso. Init. Mainit pero mahangin. Ano? Bala kayo dyan. O diba, ang daming doon, puro yan souvenirs. Ayan. Mamaya na lang kasi mas mahangin dito. So, kailangan may patata ka pa pala bago ka pumasok. Kailangan tatakan ng ano, Founder Tom Comenes. Dito pwede kang sumilong. Perfect. Ito yung likod ng Kadso Church. Oh. Tapos lahat. Ang daming mayayaman. Ang daming mga mayayaman. Oh.